The son of Villanelle family, Mrs. Agripina. Ginagamit misa pagyaman ng Mrs. Wilkintay, Panitang Karal, Tigaragwa na Kagalan, Charles May, Amador, Rodolfo, Dolores, Mike, Casita, Alvaro Sr., Alfredo Peralta, Susana, Carolina, Bonifacio, Ferdinand, Rogelio, Valdez, Cristiano. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo anak kumakayo. Pagyamanan tayo ni Diyos, hindi natin napalabas sa taon. 2020, ikararagan tayo, nagiti amin na nagikaisa ka na tayo, nagipagyaman ka na tayo, nagipagkararag ka na tayo. At daman nito, kung nag-abroad, ikararagan tayo, nagiti amin na limapan, nagiti amin na panubo, sakit, problema, iti dahil ng pandemya. Ikararagan tayo, nagiti amin na pamilya. Sapay kuma, datay amin, makapudno tayo, nagiti daw tayo. Pagyaman tayo, nagiti grasya, ken bendisyon na, iti dahil ng tawen, at sapay kuma, kanainahin na,
Dati agrasya, kandirdiran na dati umay na kawan. Pagkasakin na tayo, babanti pa natin pag tayo kanuwana. Agday tayo maroon diti Diyos. Katap na may kari tayo magirano, iti dati na santa na misteryo, bigbigan tayo dati kasapasuro tayo. Pagbabawian tayo, ang tanay mamati tayo, ti Diyos manang maasi, kan manalaya. Iti si bababawi anakan ko na tayo, agkonfesa, iti Diyos manang karin amin, yan kayo may takaksa, tasya kakabasa, iti panunod sa pamarami piniliway. Baso ko, unay. Iso ang kapakaasya, kinsan na Maria ng nanayagin. Kadagitianin ang pinesken sa sana. Kaya kayo may takaksa, iti kakaas ka kumain ako tayo. Kaasya na tayo, umato ng nakabalin ng Diyos. Kahit kalapasan di pa nakapakawan na nilipas baso na tayo, ipan na tayo, itibiyang na na.
O Diyos, kinted mo tigameng tipan na kaisalakan kita ako, babalan din ang bunga kinaberhen niya na yung kasatan na Maria. Ipaayon ka di, tamalak-amon mi tipan ang ibabay ti berhen. Iyata kenuwana na ikali kami nga imawat, iti gugbuayan, iti biyag, na iso ni Apo Meso Kristo, anak mo ka Diyos, ang makipagbiag ken makipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nagnanayon nga awan ti inggana. Ti maibasa nga adaw iti libro dagiti numero. Imbilit ti Apo kini Moises nga ibagana kini Aaron. Ken dagiti anak na ngaramatan dagiti asas ako iti panangbelisyon da dagiti Israelita. Benedisyonan kayo kumati ako ket ayuwanan na kayo. Kasya na kayo kumati ako ket parahuran na kayo. Sikikita kumakada kayo ti ako ket ikan na kayo ti itanina. Kinuna ti ako. Nubalik senda tinagan ko akang bendisyon ket itaktaw ti Israel. Bendisyonan ko ida. Ti sao ti ako. Kasya na kami ni Diyos at bendisyonan na kami. Kasya na kami ni Diyos at bendisyonan na kami. Talyahan na kami kadi asis kakaasi, takong nga mga sa kalubuhan at kagaytan, kaya tibilid mo ang mga salamat. Agragsak kumagat ti nasyon, kitakantata at irarato. Tawag ibumbruma ang panawag mo. Kailangan mo dagiti amin na pagtao dito ito. O Diyos, dayawin ka kumalag ng pagtao. Wen, dayawin ka kumalag ng amin na pagtao. Benedisyon na nga kayo, Diyos, ipang kumalag ng pagtao, iti amin na sulit ito. Di maibasa na agaw isura ni San Pablo kadagiti tagagalasa. Idinitingin ti tumutok at tiyempo, imbaon ti Diyos ti mismong anak na, imay pasangat ti nakauwan ka ina, ket nagdiyag ti babae ti linteg dagiti grupo, tapno subuten na dagiti agay ti babae ti linteg, ket agalin kayo anak Diyos. Tapno na ipakita anak na tayo ti Diyos, imbaon na ti Espiritu ta anak na kadagiti ang puso kayo. Dito iti Espiritu mumawag iti ama, anak, ngarusan ka tagalo, hiper may sakan na anak. Kadagut anak na kahit Diyos, katagnakan ka dagiti aming agdagan ko anak, kay may pahay ka dagiti anak na. Isa o ako.
Nagdardaras na napagdali at pastor ijay Bethlehem. Nasarakan na da Maria ken Jose, ket nakita na ti ubing anak kaida iti ulong. Ket sinarita dagiti at pastor ti imbaga ti anghel kanapada maipapan iti ubing. Nasdao amin anak anghel ti impadamat da. Tinandaanan ni Maria amin dagitoy ket pinampanunod na anay imbag ida. Nagawid dagiti agpas-pastor amang ikantanta kadagiti pagdaydayaw iti Dios gapu kadagiti amin anangen ken nakita da tanapasama amin kas imbaga kadakwada ti anghel. Kalpasan ti walong aldaw dimten ti tiempo apan nakahugit ti ubing ket napanaganan iti Jesus. Daytoy ti impanagan ken buwana kay anghel sakbay ti pananakainaw na. Ti Ebanghelyo ti Apo. Happy New Year ako. Happy New Year, Papa. Dilasir din nila ako nagkatay nakapolka dance. Tata nakalagbaga naman tayo. Isula ka naman isula swerte. Namupay. Hindi ka naman napang kami dyan, napang kublilisan na anak tigayon ko. Diyan din pilar na karigos kami dyan karino ni Cervantes. Napang kublilisan na tigayon ko nga natay kung nakulang bisan ini. Di kaya nga buwami, di pakada na, pagpatinggalaan ti pangalitaw, tapan agala na ibaon, tapan agala iti bulok tinyo. Hindi pa maganagan na tadi na mo maalala ang bulok tinyo at napagaramit na kung naman, sa bagay, natay na Ilocano, basta na New Year, masapot ka nung alay, at na pagkat. Tapaya, dulkat ka nun dulkat iswerte ka ni Guriyo, di niya barkada ni na hindi ibabarito kami. Tila ang kami di ayan, hindi ko pagumpa, bibingka, kan-kanan mo namin ito ni nagiling, adanyong na santo nagdaduma ka tagapulot di panglakta. Kadi mo na pagkat di nga na kayo kinang mo ka di mo ka datoy pala mo ka di di bagis mo di mo na dagma ka nakakita ka niya. Darsun makanan lahat mo gaw kaya at padawan. Aluno mo nga at tulak kaka datoy pala tinanggal ako na di mo ka di balik mo mauyusan. Kasi dikin na ni Guriyo, sa akin naman nagpapaputok. Ang dami na nabit na doon, ibang katawan. Sinigyan na, hindi ka, Pagka nagwarso na nagputok, sabi ko lang, hindi ka na swerte na malagkit, hindi ka mo na swerte kung mamalas. Hindi ka mo, hindi tayo na nakikikagan sa bagay. Kada tayo, kasdal sa naigapit yung sistema tayo na. Tayo lumapas kami di market, tayo katapo na, gano'n. Ibitin mo ka ng kaupas niya, ayan ni ruwakan niya. Padasan niya, ibitin yung upas na ruwakan niya, hindi nagkatakaunan. Ganyan niya, nagano'n ka niya. Wala na, ang nalagbakan ka, kaya. Swerte ka lang. Ito nagawin ko yung ruwakan niya, hindi na kayo kamakang di baka. Mapay mo nga, baga lang kabumurang baka na yung kanang nalagbaka. Nagbubukal, tapaya, swerte ka lang. Di aampiang mo yun ang mga. Dapat ka na yung tulong bigati mo. Una nga bisita, masaba mo, lalaki. Kaapay, nagbubungan ka ro. Mati nga, ano mo na dyan? Ano ba?
sa naik aramidan mo di ka kumakaanos ng trabaho. O rin kanyang aramidan no mediocre ka, mga pwede mediocre na tao, pwede na, wala kasi kuma. Haan na nga, full blast, di niya trabaho na, awang di pa na, mga mamagtento, at aramidan ng mga ipapati na aramidan niya, mediocre po na nalagay. O rin doon ka, o rin kanyang narating, ang kamil tayo, apay, ang tupak tayo, kasurtikan niya tayo. Apay, umaylatan tayo, tangan niya na surtikan niya tayo, umaramidan tayo na nasahaan. Nasako lang at damo participation tayo, masako lang at pa tayo, dahil ka tangang business na natin, magbalin lang tamo tangan, nandiyan ka mo ha. Nang mamati at ama, din ay kinadasat tayo, kasi lang kumatata. Nagmayat ka natin ang daw natin ang oras naman, ang una nito, lang ko na to end the year and to begin a new year with a prayer. Hagda ka na makibis-bisa. Nagmayat ka na rin na ang mga agpatingga dahil katawan 2020 kin mangrugi itawan 2021 na agkarang-kararan. Hamata na dyan ikinas lorte. Nung mabalimot ang yung tulong, alas 12, aglalahaw kayo. Nakalalahaw kayo ng marudan, aglalahaw kayo pailaga. Umagad kong bento, Diyos ko. Uri na kasirsin Diyos ang amin. Tanukaan, nang nagbigla na nagkanta. Lagi ba? Ay, ako, uri lang matulog ka, mariin ka rin talaga yan. Nung naglalakaw na begin ng year, di makatawag na nakataliwawa kami. Huwag nagpasalamat sa, ano ba, tiyot na amin natin na mapahamatan natin, pudpud mo makinaswerte ka. Adda ka, kini ako Diyos. Ipatingkap dito yung tawon, adda ka kini ako Diyos. Rugyan ko dito yung tawon, na adda ka pisaklulo ni ako Diyos. Hanggang ka kinaswerte na dyan yan. Mga dali-dali kapagsak tayo dito na po, sigurado ako tinakalay. Naka-lockdown na kailan, di mo maging gano'n paano. Kaasi naman. Nang tikararap tayo, uray may nagdalagi tayo the cases na mapaspasama kanya tayo. Ako pa'y maglahat kasi na kung gusto pinusa, ikaw tinubig ka na tayo. At dahil pinusa yun, kapag na talaga mo na makaandas sa taman ni Garillo Karo, wala mga martin, mag-ural nagbukbukol amin nga, nagulat na. Ang dama ko nga, hanap na nga chismosa ka naglak di pangana, makakaanan. Kanagmayak na ka na day, hangatan ako na kayo, nagado nga problema na ito nga kawal, nagado nga didigira, nagado nga pagnubok, dahil ito na maray, dahil ito manabasan tayo na kawal. Nga mapahan yung maririg na nga ni Apo Diyos ka sa saluban na kay lata. Han yung maririg na nga ni Apo Diyos ka ay aywanan na kay lata. Habang nga umay nagiti problema ka, ang buy-buyan mo, nagiti grasya na. Habang nga umay nagiti nga panubog ka, pumigpig sa akin, di pa bumaki tayo. So kung nagduma ka, masakit makiwagas ni Apo Diyos nagduma, hanggang mayak mo at napayatak mo ang nakong tayo. Gusto mo pagyamanan talaga tayo kinatuan. Alay, kararagan tayo. Dahil sumungan na tawan. Anya na dito na tayo mananamnamay ng may natawan. Awanan ng problema, awanan ng sakit, awanan ng tiriga. Dahil dyan ang tiriga, dahil maawan na dito problema, maawan na dito sakit, maawan na dito kada tayo, malipatan tayo, maawan mo niya po Diyos. At ang dami na maliwayan tayo, namamahay na ang dibiyan mo tayo dahil ang kaunay ng problema, ang kaunay ang sasakit, ang kaunay nga dahil makamtutan. O sumusurot mga maawan niya po Diyos. Iso mamaya lang ako, nagdalagay yung dagdo, kung pantay lang ako kanya. Kararagan niya lang ako, pinagpintas ko na sumambay na kawan. Ilubong ti ekonomiya. Ay di pagtrabahuan tayo, dagiti pamilya tayo. Amin-amin, ikararagan tayo, na pinipintas kumamay. Nung ginagpeso natin silibrahan tayo ng tanang rabi ikan dahil pinakal daw, kaldawan na nabigyan ng aksa. Mga dating New Year,
kalendar laban na ito. Iti at ang bakang tayo, pagka aldaw, maigindar laban, iso na ito, may sama tayo ito ni Maria, Theotokos, na Mother of God, Ina ti Diyos. May isa ka naging privileges na nagiging niya po Santa Maria. Immaculada Concepcion, na iyalang hangin ng mulit ng dibaso at awin, perpetual virginity, unuman pa'y naganak, babaan niya gamit ni Espiritu Santo, nakatali na kaniya kinagdargan na babaan niya gamit ni Diyos, itili panunod niya ang kauhang at balin ng di ang po Diyos. Ayan ang pagbalinan. Assumption to, may pangaton to, si babagigan si Katarangwa, kaputa, hanganag na antibaso, datayo nagdumaan tayo, madalos ang to, dahil mabagi. Kaya hindi dyan, dahil ina ti Diyos. Gapot ati anak, ti Diyos Ama, bilmababagan kina po Jesus, na aramat ti biyang bagi ti tao. Iso mga anak ti Diyos, maawagan ti anak ti Diyos, kitata maawagan na ron ni Maria, automatic na ina ti Diyos. Haan na sa leader na tayo, dadong mga kakabsat tayo na kanda kaya nga panamutan, taapaya sa bali nga ron. Nang na tayo, digdigan tayo. Kano anak ti Diyos ni Maria, ti ina tayo, nagtiparokya tayo, salsalimunan na tayo, Santa Maria di Guadalupe, nagparampay ka. Di Guadalupe niya po Santa Maria. Haan istorya na, ati pa nagparang na mismo. Kano ina tayo, kaya naman sa unang daan, ang salsalimunan tayo, we are under the shadow, under the shield of Mary. Magkakaroon tayo ganyan po Santa Maria, adda tayo iti salinong di pa nang salakmin na tayo. Kung ibibilang mo ni Maria na ina, apay baybayan na kalaro. Kung ibibilang mo ni Apo Santa Maria na iso ti nailangitan na ina tayo, apay na kayo na ina, kabagalan nyo ang panahon na anak nyo, kabagalan nyo ang dridrigan na anak nyo. Kabagalan nyo, kita rin yung di na pasama, di na ikamahampay lagang mga ginanya. Ang muna nga dakas niya pasama dyan, ang naanay niya ba ka naging gana na isuda ng buwan. Kung natangarod ka, nagitin na kayo na kinain na, ti makaam mo, ti ayang ka nagitin na kami nga lalaki, kami maawatan, kaya nagitay hampay na nadana, handa maawatan. Nilaong na na, ti makaam mo, no kas ano kinapatan, di jay anak na. Kas ano ti panagayat na, di jay anak na, na kayo na ang ti makaibaga. Kaan nyo ba maibaga kung nananaw di jay? Mai-describe yun, nanuhan nyo may baga di sa for the love of a mother. Iti anak na. Haan mo pa may surat, mai-describe mo, haan mo pa may surat yan perfect, na idumdum mga panagayat, dahil ka na ina. Dahil lang ang di makaamo dahil ta. Kakasdyan mo na niya po Santa Maria na tayo. Kasdyan mo ati dumdum na tayo, kasdyan mo ati patag na tayo, ay patag tayo kinukuha na. Isang mother of God po natin, ina tayo, dahil ati ipapuso tayo ng mga hanggang. Ipapuso tayo sa meron na napigsa mo na itipuso tayo. Nangulang na tayo dito ay Santa Maria di Guadalupe. Dinadakay po mga tikapigsa, itibusyo, kiniya po Santa Maria. Nahaan ang Santo Rosario laan mo, may ito sa Kritimisa, unang Santo Rosario laan mo na tayo Oktubre, di sisa kay pamilya, automatic pumadaytan. Nagatayo maririnig na tayo na nabigan niya po Santa Maria na tayo. Alam mo, iso di ina tayo, imagine lang di ina. Jadi ina mo talaga ano na tayo, ada, jadi mo pa makikamus, apan makiraon, magdamerienda na ka, basit na ang tira mo rin matupak po mga, haan na mo, apa yan iyan, as laga na tibilin nga, urahan na mga, basta ang dama iduon na, mo isa ko iduon. Apan na idakon mo kadagiti anak na kasdyan, ang may damat na kita inamot na piman, ang nalgal na, ang nangadya anak na kaabaw. Sumarangsang ijaya, hindi na pinalagin na ganyan anak mo ang niya ako dahil ka. Nung haan, matakas dito panagayat na pa Santa Maria na tayo. Alam mo, begin this year, nagyaman tayo dahil nga napalapas na taon. Pagyamanan tayo sa Lino, kaya na pa Santa Maria. Itinabi ko may na taon, buong na taon.
ko mga kumantana, wita na niya nagana sa linom, under the shadow of Mary ko na tayo, di sa linom na protection of Mary. Hantay ko mga uwa tayo. Hantay ko mga umibbat. Kanang dahil sa linom ko na narigan na nga abakan ni kalaban. Kasi na di niya kaligid, di niya piyan. No maisin na di niya piyan, nagdakalid niya nga ito, isa di masang matungkaw, isa di maanda. Nang di niya mapansa malipot panahan na pulos na maanda di kaligid niya. Tapos di mo kanya tayo nagtumada, maiwawa tayo, mapukaw tayo, nang paspasan tayo pag-agsubli, tadi kalaban, tapos na kukuha ng piagila, at mamuturay. Isa ko dahil di ba tawagan na karikaraman tayo. Ikararagan tayo ng amin. Nagadulirong po na ikararagan tayo. Agkukurang pwede na kumalito tayo magkakararag para di mapaspasama, iti gobyerno tayo, dagiti kakabsat tayo, dagiti tayo na mapus-pus-pus ti puso dagat ko dagiti nga mapaspasama kanya tayo. Umamanigit tayo, umakararap ka dagiti kakararan tayo, nagadunan umakararap ti kakararan tayo, dagito yung po ni kakararan tayo. Hanggang kakararan tayo, hanggang kanina diti pinupog tayo magbagi. Ado, di kakararan tayo, kakabsat tayo. Dagiti pampamilya ng sumusuliso, pampamilya ng maririribo, pampamilya ng mawarwara ng maupupay, pampamilya na mabaybayan, dagiti anak na mabaybayan, ikararagan tayo amin dagito. Dagito dimisyon tayo ang kararan. Dawaton tayo pinang Santa Maria. Taamin kuman, uri ni Jesus tayo, dagiti pampamilya tayo. Dagiti paspastaw, dinapandaginita, ni Apo Jesus, ni Apo Santa Maria, ni Apo San Jose, nagawin da siraman ko. Taapay ang nasantuan mo rin din ng pamilya. Kasi kumamunod daw sa wampay, kumakada tayo, agahamit asirara ko, apaya, naknon, ayan, naknon, karami ka pamilya. Amin ko mga sumampay ka na tayo, marinar na nga agda ni Apo Diyos, itinay ka ng pamilya, ang dati protection, ang dati shadow, ang dati, yanaganan, ang dati salinong. Ni Apo Santa Maria, di yung kumahatibol tayo ng tata. Numarami tayo, tinabot tayo, Apo ko, dahil yung pinaswerte nga muna tayo. Amo yung pinaswerte nga kalungaan, at tayo kapsat mo, anda ni Apo Jesus, yung puso tayo, sikat yung paswerte nga tao. No, anda ni Apo Jesus, di tayo ti pamilya tayo, datay ni paswerte nga tao. Nung titataray, gagawin mo, kung yung mga pamilya, baka aksisina tayo. Tataligayan mo pa na hinay-dayaw mo, maitalman mo din ang tuma, baka hangay at papada, baka hangay na saya at tigil mo tayo. Tataligayan tayo, mamit tayo, mas pangaligan ko ma. Tataligayan, dahil masapon, ang katahanod tayo, inlansang tapa, biyag mo, iti utang ng manumatawag inlansang, ang kamag at biyag na naman habang mo, kaya tayo baka mali. Iso matikinaswerte mo muna tayo, naadda tayo ng protection ni Apo Santa Maria, naadda ni Apo Jesus tapos ang kinila, dahil natin kasaswerte ano. Hanga na din ka natangtol di kita, kasaputan tayo na. Hanga din ka na natin posisyon. Masapon mo tahan natin posisyon, hanga din ka naturay, masapon ka natin turay. Nung nadagay di pampanutan tayo, kabagalan tayo di agayan, dahil natin na kaswerte. Dito ko maamin na makakita ka niya doon, kung nagswerte ang nakita ka. Amin ko mga simang pagkita na nagswerte ang. Amin ko mga na tayo, nagswerte ang kapaya na nasaya ka. Dahil dito swerte ka, pero tayo, dito swerte ka, gusto. Naagda ni Apo Jesus kita. Dahil nyo, dito ka, pas-pastor, napanda, kinita, ikayan ng obing, nagday-dayo na kaping manaw, kaputa na rin nata, di kanta. Kung hindi niyo pamilya kayo mga kabarin na nagday-dayo, ay hindi kayo may nakaswerte. Nagsurti na ito ng parokya. Nagsurti na ito ng mga pamilya. Muro ba na yung aming nabaknan? Nagdidisumur ka, di na pa'y marin natin ayaw. Di na pa'y marin natin panalisakit. Di na pa'y marin natin, nagdidiyay sama pamilya, marin na mga andayo, di na naapaya,
sansanikwa, inagong, tintinan si, ay awan amalas ako. Uri nga tanungan niya, di ko muna, magmalmanas. Alakapsa, i-end tayo, dahil tinatawad, erogi tayo man, dahil tinatawad. Babagat ikinaswerte, pagtali na din tayo ni Apo Jesus, ni Apo Santa Maria, ang balin mo na Santang di Pamilya tayo. Isumati mo na kayo, dahil hindi makanamit tayo, naswerte ka. Ni umay ka nakikisa na kayo, di pampanunutan na rin tayo, umay ka isalinong ni Apo Santa Maria, alaong ni Apo Jesus, hindi po naswerte ka. Nung may ka makikisa, na may pakita mo na kagagatan ng mga balo ng pulkanas. Adayo pala, nagiging pala, alahan mga dapas. Ngam naging at dapil na nagiging isang at tayo kay sa DJ, kinaswerte ang dati ni Apo Diyos. Alakas sa punat ay amin nagiging naman ang iso tikang punahan. Ni Apo Jesus, tikang punahan, iti puso tayo. Ano naswerte kay amin? Ikaragagan tayo, amin na naging isa, streaming man. Kada kayo ang ganito, extended families tayo. Naswerte kay amin. Ikararag tayo amin. At higit nararag tayo. Naikararagan tayo amin. Nakasuswerte tayo. Basta munang aramidan tayo, pastor ka ni Apo Jesus, itibiyag tayo, itipuso tayo. Naswerte kayo. Magnamnama kayo, di ba naikararag? Talaga din naglapas na tawon, nagkapsutan, talaga din naglapas na tawon na nagkurangan. Narigat na pagbagkakan man na ipanuman ng iti para makahulog. Dagiti grudges, dagiti sakit tinakot, dagiti conflicts, hindi ka narigat na ibalasyon tayo man ang kiisumanan di awitin tayo di para katawan na punangsan tayo, sukatan tayo. Kini Apo Jesus, tapos dahil marunong taon dahil tinakunan tayo panahon ni agbalin mo na santo na hindi pangpamilya tayo, dahil hindi po punta kiniswerte. Awang sinasabi na ibalasyon mo, dahil nga anag na ka, tayo sumalang kay tuloy mo dito na tanong sa naawatan na. Nabalimot na niya ang ugal mo, hindi 2020 ka, nakatiling ka, hindi ka, pagka makatawag na na ang ugal, ang kamo nakabalo na nagbaga, tamatang mga makatawag, hindi ang papala tayo. Nalakakapsa, tikinagasa, nagdaan ni Apo Jesus. No, anda kayo sa linong ni Apo Santa Maria na dahil pagpupang kinagasa. Pag-asakon tayo, dahil tinatawag babaan tinatawag, nagkapamati, ipanagtalinan ni Apo Jesus, ni Apo Santa Maria, hindi puso tayo, hindi pamilya tayo. Pag-iyak tayo, hindi pamati. Mamati ka, hindi may sa Diyos. Ama na nakabalina, ang magsaway nila ang pinagana. Kaya kadagdiyahin ang makita hindi may isang ako ni Jesus Cristo. Bukod daw na ng Diyos, nagtao niya ang isakbay namin na Diyos. Diyos na nagtao ni Diyos, sila walang tao ni sila. Napaybay sa Diyos, nagtao ni pinapaybay sa Diyos. Ngayon saan ang napaso. Diyos sa kasmet lang yung kinamama. Kaya't gapukin ko na narabit na gigamit nato. Gapu matatayo ng tao, ay gapu hindi pa na may salamat na yun. Imuro ka nagatod sa nila, kaya't nangalay mag-ina iti Tiyan ni Virgin Maria. Hindi pa nakabalit Espiritu Santo, kaya't nagbali na tao. Basta akin na nilang sa inyong krus, gapu matatayo. Hindi pa nagturay ng Poncio Pilato, nagtutuog yan kay Tanel. Namunga rin kay Kantuan daw, pas palawagin na hindi nasantuan at surat. Imulit sa dilangit, kaya situgaw yung makatawan ng yaman. Umay kumanaya na sila Rhea, sa buong may manang nagsisiliya, kaya nagbilangay. Kaya di pagarian natin ito ang katinda. Maayak met Espiritu Santo, maamukan ng magday na hiyaya. Iso ang tao ng yamakin ka na, at pagrumpakan pinay na yawet, may nikuyo pinamakin ka na. Kaya sa pagbabayay sa Biblia Pedas. Amati Ahmed, Iglesia may maysa, sana ka, Katolika, Apostolika. Ipadayaw kayo ko di may maysa, unya, apapakawalan ng tiwas kaso.
nang namay di panabuhan ka sa kinatay, kan di kanakaya iluto at sa kawalan. Ito mararaw iti ama kayo na langitan, iso kinaisagot kada tayo tibiyag. Iti da iti baro atawen, baro agundamay, nga ited na kada tayo, amalak ang di kinaimbag, yan kinamanagayat na. Idaton tayo kankuana da iti biyag tayo. Dawaton tayo naroon, ti panlalakid, kan panang parabol na kada tayo, kada iti kasapulang tayo, ti inalandaw, kada iti kong galpang-galpuna tayo, Jesus ataklan ni pabaruan ti pamamati ni. Jesus ataklan ni pabaruan ti pamamati. Agpaay di Santa Iglesia di sa maluluman, nang nangrunang in Santo Papa, dagiti obispo kin dagiti amin na papat. Tapno iti daytoy abaro hatawen, may parabol kung makadakwada ti salutan, kinaregregta pa nagserbi ka dagiti pagkasapunan ni na Kristyanuan na ino. Kumararag tayo. Jesus ataklan ni pabaruan ti pamamati. Agpaay ka dagiti adda ti turay ti gobyerno. Sabay kuma, tababaen ka dagiti amin na sinapataan na, ket wagas kumamet na pakarinaan iti ayan, ken tarigagay ti Diyos ang ipadragragsak tayo ken kuana sa gloria. Kumararag tayo. Jesus ataklan ni pabaruan ti pamamati. Agpaay katatayuan ang tipon-tipon daytoy na santuan na patayan. Tapno babaen ti pagpatulan ni Maria, asenyan tinamnawa kin baro ang sangkayan. Agbalintay kumamet asenyan, ken makaited ti baruan ang nama kin ayan, ken gastapay at dumigdeg kung matipamati tayo iti daytoy sa maganad na baro atawen, kadagiti pada tayo at tao. Kumararag tayo. Jesus ataklan ni pabaruan ti pamamati. Agpaay ka dagiti na asawaan, tatlukas ken Apo Santa Maria, dagiti amin nga ang mga kinina, agbyag da kumaan dalos, ken si papakong baba, ken iturong da dagiti anak da iti kinasimpet, ken ti panagayat iti apo ken para da atao. Kumararag tayo. Jesus ataklan ni pabaruan ti pamamati. Agpaay ka dagiti amin nga minatay tayo, pagkababaet ti inaanap ang ibabaet ti Birhen Santa Maria. Manghirano daw man ti baro abiyag iti sidong ti Diyos. Kumararag tayo. Jesus ataklan ni pabaruan ti pamamati. Aguliman tayo tayo magkawakan na itibukod tayo ang pangkat. Dagiti panggap ti pamilya tayo. Hindi mo di karkararan na sa tayo di tulong tayo may karkararan na dapat. Sumararag tayo. Jesus sa tatlay may paparugan ng pamamati ni. Man nakabalin, kadang-anayon na Diyos, dawatin mi ipagod mo kada dito yung naununay mi. Babaan kitulong ni Birhen Maria ang namin, tarabayan sa lakliban, ken patit ka rin. Ken iturong na kami, itiin kami panagla sa tigdaytoy at awen. Ket agtalinaed tinapudno, ikinapud, agtalinaed ka manapudno ken ka, gapu ken Kristo manapo mi.
kabihitan na solemnidad ni Kasata na Birhen Maria na ina ni Diyos, ket iso ti pakairugyan ti panangaisalakan mi, ipaay mo kadi, akas kamen nga agaragsak ang to, iti panaglakam mi, iti panahitong palto, dahil ti metlaan na panakaisalakan dagiti sa dilangit, gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo at nakuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo, ti Apo at Diyos tayo. Putno unay amay karigat rumben annong migat pakaisalakanan mi. Ada kami iti amin na tiyempo ken Kristo. Agyaman kang ken kaapo na santan nga Ama. Man nakabalin katag nanayon na Diyos. Ket idaydayo da ka ibunan nagdaka ken itantang daka. Iti daytoy a fiesta nga naintasana na Birhen Maria na ina ti Diyos. Taiso babaen ti aramid ti Espiritu Santo, sinikop na ti bugbugtong nga anak mo. Ket idinto ta di namet na pukaw ti sadya ti kinabirhen na. Impas na na ti lubong iti agnanayon na silaw, nga iso ni Apo mi Anso Kristo. Anang sata maginanggay kami kadagiti anggeles ken arkangeles, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit. Ket ikantami ti himno ti pannakaidaydayo mo, ket kunami adi agsarday. Sana inter kadagiti disipulos na ket kinunana alarin nyo ket mangantay amin iti daytoy. Taday iti bagi iso mahiyawat to amay paay kada kayo. Kastamat akalpasan na iti panangrabihida. Nangalo iti kalis, nagyaman manenten ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alawin nyo katuminong kay amin iti daytoy. Taday iti kalis ti dara ti baro ken nagnanayon tulag, iso amay ibuyat to amay paay kada kayo, ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramitan nyo daytoy, pagilaglagit iyo kanya. Ti misteryo ti pagmati.
Idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyak, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyarman kam ken ka, tayo paay mo ang maikari kami, at dalito'y saklang mo, kadag serbi kam ken ka. Dawatin mi apo, tada kami makirami ti bagikan daran Kristo. Pagkaysahan na kami kumati, Espiritu Santo. Laglagi pang kadapo ti iglesia manaisak na piti sa malubungan, kat parayrayon tayat na Diyos na. Laglagi pang Francisco Santo Papa ni Marlo nga Arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, kaya ng papadi. Laglagi pang payapo dagiti kakabsat na pimusayan, kasi nanamati panabungan tanto, iti silong takaasin. Awatin kanila, iti silong tarangyan, mo pakakitaan na kan kay tirupan-rupa. Dawatin mi apo, ipaay mo nga takaasin kada kami. Aramigan kumamay kari kamahamin iti agnanayon na biyak. Kahit mag-irangod kam to, kinenggasatan ng Birhen Maria ngayon natin Diyos, ninagasat ako sa iyo na esposo na, dagiti nagasat na apostoles, kan dagiti amin na sa santos, isuda ang nakapot no nga nagserbikan ka dito yung daga, makikaduwa kam to kan nagkadakwada, ang mangitanong-tanong ken mangidahidayon ken katabo ken Yesu Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sila kaisa ken Kristo, ken itisilong ni Kristo, ititimpuyo ti Espiritu Santo, irog na imikan kama nakabaling na Ama, ti amin adayon ken gloria, iti agnanayon nga awan higdana. Itdan kada sila ayat ti kapiyang kadagiti aldawi, kat babaen ti pannulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalagin ti baso mailisi kami, ti amin kariribok may kanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti ginagasa tanang namayon mi, ken iti yahay na Jesu Kristo ang nagisalakan kada kami. Di man nakabalik,
ang nagdapukan niya, ikat ko kada kayo. Saan ka na iti basbasol mitiningningan, nulikat ti pamati iti iglesia, katkas mayan nurot iti padayatam, ipaay mo kada si raasi kankuana, ti kapiyakin panagkaykay sa si kalagbiyakin agari, iti agnanayon nga awan ti hindana. Ti kapya ti ako ang tanayon kumaganda kada kayo. Ipaay kayo ti kapya, ti tunggal maysa kada kayo. Kapya, ito'y ni Apo Jesus, ang Cordero di Diyos, ang maikat kalagi basbasol ti lubo. Nagasat tayo anayaban, iti na ito ay kapadayana. Sa
Apo inawat ni asiayang dagiti nilangita na sa karamento. Ipaayo mo kani tay paragpatda ti agnanayon abiyag kadatani. Nga agragsa iti panangrambak ni. Kenti kininaingasatan na Birhen Maria na ina ti anak mo. Ket inamay ti iglesia. Gapo ken Apo nga Kristo nga anak mo ket Dios. Isa magipagbiyak ken magipagarikan ka iti timpuyog ni Espiritu Santo. Dios nagnanayon nga awan ti ingana. Tugaw tayo at tayo buyag, ipabuyag ko iti anak tayo mga sugo. You know you got to walk away. Together we can make it. Shake it up. Oh, baby. Voices from the nation calling to the sky. I can see eternal sing alright. Can go to the morning after you. We have a chance to take a change to make start something new. All around the world they're singing, calling out a new beginning. Oh, oh, celebrate our love. People with imagination, everywhere a celebration. Oh, oh, celebrate our love. Celebrate our love. Living our own destiny. The people are forever, the world stop. Don't got room to the light. Now we feel the night that we're burning it up. Burning it up. Open the nation, go to the sky. I can see it turn to see in your eyes. Everybody go to the morning after you. We have a chance to take a change, baby. Start something new. Celebrate our love. People with imagination, everywhere a celebration. Oh, oh, celebrate our love. Oh, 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 na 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 na. Oh, oh, celebrate our love. Let the rhythm take control. Feel fire within your soul. There's magic in your eyes wherever you take the music through the night. All around the world they're singing, calling out a new beginning. Oh, oh, celebrate our love. People with imagination, everywhere a celebration. Oh, oh, celebrate our love. All around the world they're singing, calling out a new beginning. Oh, oh, celebrate our love. People with imagination, everywhere a celebration. Kadagitay hambay na isa na membro ti pamilya tayo Apo, kung tunubigat oras ti alas 8 at ang pumatlagan misa tayo. Ora ito no Domingo Apo, ito dumatlaan ti pagmisaan tayo, isay schedule ti ang subli tayo ti schedule tayo ti Domingo Apo. Malang tayo ti Domingo, nagitay makasama nga lalaki ang makatulong, may subli pa rin tayo ito pamilya plasan ituloy na di ang trabaho ito yung simbahan tayo po. Ikararagan tayo, nagiti amin ang trabaho, nagiti ay nayas na tumulong, nagiti amin na makipartisipar. No, antay makipartisipar, uray pasig na akararan ako kakadupay, ikilimpas tayo.
tumakdar tayo. Di Apo at napumaka na kayo. At dumog tayo na awadan tayo tinagalaga pamindisyon. Sabay kumanta ti Diyos na ubog ken poon ti amin na bendisyon, ipaay na kada kayo ti grasya na, ken dinabos lang na pagmagasat na, ken sa lakliban na tayo at adres sa itakatawen. Palagdaan na kumati pamamatiyo, ipaay na tinaanos na inanamayo, ken item na tinadyosan na ayan, ang mamagdal na kada kayo. Ornosen na kumay isilong ti kapya na gitinaldang, na arang niyo, denggan na dari karkararan niyo, iti amin na tiyempo ng liso, katipan na ito asiraragsa, iti agnanayon at diya. Ti pamendisyon, ti man nakabalik na Diyos, ti Ama, ti Anak, ti Espiritu Santo, bumabag at agbati gumagnanayon para tayo, iti pamilya tayo. Nalpasan din na Santo na Misa, at tayo, iti ayat, ken kapya, ti Apo. Happy New Year, Apo, palakpakan.